Copy. Hindi natapos ang mundo nung nangyari ito. Pero may mga gumuho ang mundo dahil sa pangyayari na ito. Kung huling araw na ng mundo, ano ang gagawin mo? Ng hapon, pagkatapos ng isang mahabang buhos ng ulan, ang inakalang ordinaryo lang na hapon ay ang huling hapon na marahil para sa ilan, walang kamalay-malay ang iba na baka ang lupang tinatayuan nila ay gumuho na lang bigla at biglang dumausdos ang lupa. Mula sa itaas may parang pagsabog na narinig at nadinig yun ng lahat ang lugar na minsang tinirhan ng mga ngiti, ng mga batang matatayog ang pangarap, ng mga taong mabuti kong makisama, mga pamilyang sama-sama sa hirap at ginhawa ngayon ay natabunan at halos lahat ay wala na. Hindi ito kwento ng huling araw ng mundo. Ito'y isang pakikiramay para sa lahat ng nawalan ng mga mahal sa buhay. Masakit isipin na may mga kwentong natigil dahil sa isang trahedya. Ang iba ay natagpuang hindi na humihinga. Gintirok ka muna din kami na naton mga bisita.
Ay ini nga aton ginatubang adi nga problema minabot na sa national government. Ini si Radi bilmisita sa aton munisipyo kay makigarostorya sa akon para kung ano't bulig nga maandam para sa iyo. Kay diri man pwede nga ani kita permis sa evacuation center kay maaram kita nga diri upay tiyo kabutang didi. Paningkamuton namon nga mabutang kamo namon sin maupay nga lugar. Katima kung nabaraka kamo sa niyo mga pamilya nga nagkawara ay kamo kabaraka. Naningkamot itaton mga responders para makuha ito din sira. Katima pag ipakita namon ang sakto nga pagrespeto sa nirang mga lawas. Ayaw kamo kabaraka. Kami na't bahala. Itamon lang yo. Itiyo guti nga pasensya tungod sini nga panahon. So, mga taga-barangay Pilar, di kami sa iyo loyo. Diri ka mo namon pabayan. Para sa mga nakaligtas, tanawin ninyong simpatya ang pag-abot namin ng tulong. Hindi kayo nag-iisa sa kinakaharap ninyong hamon. Hindi pa huli ang lahat para tumayo at bumangon. Kasama ninyo kami. Kasama kayo lagi sa aming panalangin at dalangin na sana'y punuin ang puso ninyo ng pag-asa, umasa kayo na hindi kami magtitipid na kahit anumang pagsubok, sama-sama tayo't magkakapit-bisig.